What's up mga kagwang? May dumating sa akin na package kahapon para gagamitin ko yun next week sa climb namin dito sa California. At saka nung December may dumating din mga package sa akin. Ngayon ko na rin buksan. Isahin lang natin pag i-unbox. Samahan niyo ako mga kagwang. Mga kagwang, welcome to my channel. Mga kagwang, ito na yung package na pinadala sa akin kahapon. Tapos yung iba dito, nung December pa dumating. Buksan natin. Yung iba dito gagamitin ko sa next week sa climb namin. Sige na. Wala nga yan ako. Yung ice axe. Laki ng box oh. Pero ang laman ito lang. Ice axe mga kagwang. Ito mga kagwang oh. Ice axe. Pencil. Ito yung pinadala sa akin sa akin kahapon. Pag meron akong ganito, yung dinala ko dati sa Lipal, ito siya. Straight lang siya, mag-carrying ice axe. Ito siya, video cord. Summit Evo. Ito yung gagamitin ko next week sa climb namin. Ito. Sa mga kagwang, pang ng ice axe. Safety siya. Safety siya mga kagwang nila. Kasi matutulis ito mga kagwang. Dahil itong orange. Meron din ito isa. Yung dati pa meron din. Hindi yun. Ito galing sa Muslim. Okay, ito ito yung bagong body sack ng North Face, yung Assault Riding. Siya, may may hole siya para dito sa sa ulo. Meron naman dito dati. Pero ibang klase yun, mas bago to. Kasi yung may space ka dito sa ulo. Yung dati kasi wala, nakadikit sa mukha mo. Pero ipakita ko sa inyo paano to i-assemble. Doon na sa climb sa climb. Next week. Meron din akong 10 ton yung ito isa. Good for 3, mabigat masyado sa yung good for 2. Ito siya, good for 1 lang. Assault really.
Okay. Helmet. Bagong model to sa ano? Vertex Vent. Kasi ang bagong model mga kagwang, oh, meron ng ganito. Dati wala to dito. Itong black. Para sa ano? Pang adjust dito sa ano mo, sa ulo. Okay, ito. Yung ano niya, yung visor shadow. Ilagay dito sa ano, sa helmet. Ilagay dito, i-attach. Ito siya, oh, mga kagwang. I-attach siya dito. Ayan siya. Ayan siya. Shadow. Visor shadow. Okay. Ito. Burner. 4-season na burner. One, mga kagwang. Maliit lang siya masyado mga kagwang, oh. Propane. Ito lang. Ayan. Ito na siya mga kagwang. Ito i-attach yung ano, yung propane. 4-season siya. Hindi lang. Ilagay ko lang sa ano, sa description yung ano nito, yung brand. Meron pa isa. Dito. Okay. Ito mga kabang, igniter. Para sa yung sa ano, sa burner. Sparky. Ito yung pampano. Pampapoy. Yung parang sa lighter. Sa ano pala? Full frame helmet sa ano, Fox. Okay. Oh, may bag. Tawag mo. Para sa ano, ko. Sa unicycle ko. Gagamitin ko para dito. Sa unicycle ko. Para mas safety, yung full face.
Para kung magka problema man, dili tama mo. Dan? Okay, ito siya. Uy, mga extra pa na mga pads. Yes, sir. It's going BFF. Tsaka mga kagwing, may bili ako nung November. Gagamitin ko to sa sa Nepal. Baka next year kung okay na yung pandemic. Pang summit ko dun sa akitin ko na bundok dun. Pero i-try ko to siguro sa sa climb namin next week kung kung makapal yung snow. Kasi dapat bago mo gamitin to sa sa expedition, dapat i-try mo muna. Baka magka-problema ka sa paa mo pag doon na time isuot mo. Kaya kailangan mo munang i-try, i-test. Sana makapal yung snow pag-akit namin next week para matry ko to. Ito yung gagamitan din ng crampons. Double boot to mga kagwang. So, ito. Tapos meron na siyang gaiter. Oh, meron pa kayo nakalimutan, no? Yung air map. Ito pala kagawang para dito. Yan, mga kagawang. Air map. Okay. Yan, kagawang. Tapos dito ilagay yung Okay. No? Mga kagwang, ito na siya. Para kang pilot ito. Saka meron ito siyang kagwang, may shield pa isa dito para protection sa sa lens nito.
Hindi pa ako naka-order. Mga kagwang, i-assemble ko na lang itong itong Summit series na baby sack, future light, para kung may problema man pwede ka pang or may kulang man pwede ka maibalik. Okay, let's go mga kagwang. Yan na siya mga kagwang. Para siyang maliit na dyan sa may ulo banda. One person only. Mga kagwang, i-try ko na lang to i-fit, pati na yung gagamitin ko na yung panglamig na pants, yung snow pants ko. Kung matuloy man ako dun sa adventure ko sa sa expedition ko sa Nepal. Sige mga kagwang.
Try natin itong isa. Itong pants. Yung mga kagwang, ito na oh. Yan. Okay. Kailangan talaga mga kagwang pag bibili kayo ng mga ganito na klase na boots. Mas maganda yung sa store nyo bilhin. Kung sa online man, pwede dalawang size ang kunin ninyo. Mas balik nyo lang ang isa. Kasi ang ginawa ko ay pa ako kasi size 10. Pero ito siya size 11 and a half. Kasi kung size 10 na yung kunin mo, masikip kasi na-try ko. Dito sa store na pinangkulang nito. Tinry ko yung height yung 10 and a half. Masikip. Kasi double boot kasi siya. Kailangan maluwang yung konti yung sa may toe box para makagalaw-galaw yung mga paa ninyo. Okay mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.